Posible nga kaya na ang big man ng TNT na si Poy Era may dalin dito sa Northport, Batang Pier. Ito sa mga magtatanong bakit ibibigay ng TNT yung kanilang big man dito sa Karibal. Dahil siyempre ang Northport dikit yan sa SMC. Mukhang ang tinitignan nitong TNT ay makuha yung rookie na center nitong Northport na si Cade Flores. Si Kid Flores ngayon ang tinatawag na front runner pagdating dito sa Rookie of the Year dahil sa ganda ng kanyang nilalaro. Pero mukhang interesado ang TNT na makuha ito at willing sila na i-trade si Poy Eram para makuha ang serbisyo ng nasabing bigman Sa ngayon kasi itong si Eram, alam natin meron niyang injury. Pero mukhang willing daw ang Northport na mag-take ng risk dito dahil dito isang veterano. At syempre kapag napunta naman si Eram dito sa Northport at kumanda ang performance niya, hindi yan magtatagal dahil eventually ititrade din yan dito sa San Miguel beer o di kaya sa Barangay Hinebra. Depende kung sino nangangailangan. So, abangan na lang natin kung ano magiging resulta ng trade na ito. Pero ang maliwanag dito, itong TNT Trop ang Giga ay gagawin ang lahat para masiguro na sila ay magpapalakas ng lineup dahil hindi na gustuhan ng management yung nangyari na sila ay nalaglag agad. At itong isa pang team, itong NLEX, ay of course, alam natin, hindi nakapasok sa playoffs. At itong Meralco naman ay nakita natin ngayon nasa isang mahigpit na labanan dito sa Phoenix at kung sila ay ma-eliminate, malaki problema ng MVP group. Kaya malamang ito si Aram nga ay i-trade. Dinispat siya ng Magnolia itong TNT Tropang Giga para makapasok dito sa semifinals. At syempre dyan nakafocus ang atensyon dito si Coach Chito Victorero. Pero tinitignan din natin yung iba pang mga posibilidad na sila ng iba pang players para lalong mapalakas yung kanilang lineup. Sa ngayon kasi gusto rin tignan nitong Magnolia yung posibilidad na gawin nilang mas malakas at ang isa daw dyang posibilidad baka itong si David Morel ay matrade kaagad. ito si Morel ay nakuha nila doon sa trade sa Converge pero ito ay inilagay kaagad doon sa reserve list at hindi na masyadong nagagamit. At ang sabi nga nung iba ngayon baka itong si Morel ay pakawalan din nitong Magnolia Chicken Templados para dito kay Joshua Monzon. Dahil gustong palakasin ng Magnolia yung kanilang outside scoring. Tandaan natin, sa maraming taon itong Magnolia ang madalas ginagawa niyan ay kinukuha nila yung mga big men na may tira sa labas katulad nito si Aldrich Ramos at itong si Robbie Herndon. Kung sakasakali na makuha nila itong si Joshua Munson ay makakaron sila ng chance na magkaroon ulit ng isang big man o well, 6'4 itong si Munson so considerin natin matangkad yan na may tira sa labas. Siyempre dito sa Magnolia hindi kinakailangan lumiscore ng maraming puntos nitong si Monson dahil diyan ay pwede naman siya na maraming teammates na papasahan ang bola. Pwede rin siya na maging ball distributor. Kaya pwedeng pwede ang trade na ito.